Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Lumapit, Lipasyag, makiramdam, Lawen, at pakiintindihan, ingmetong at metong. Reti mga baldugan mong dialogo. Nananuta pa, mekeni at makipagdialogo. King programang Simbayan Tayo. Hello at magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po ang inyong among si Papawid, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong station administrator ng 91.9 Bright FM, ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At welcome po sa ating 31st episode ng ating pong programang Simbayan Tayo. Halina't ating pong talakayin ang pagtutulungan, programa at pakikipag-ugnayan ng simbahan at bayan na nagbibigay halaga sa karaniwang mamamayan. Isang usapin na nagbibigay buhay sa pagkakapit-bisig ng ating pananampalataya at pagiging mabuting Pilipino. So halina po at ating pakinggan at makisangkot po kayo dito sa ating programa ng Archdiocesan Commission on Public Affairs, ang Simbayan Tayo. At yung ating mga viewers, siguro po nakikita nyo sa screen, nandito po yung ating dalawang co-host, si Brother Jeff and Brother Noel. And of course, isuspense muna natin itong napakagandang bisita natin, no? Parang hindi sa gobyerno ito, no? Parang sa beauty competition. Okay. Pero isa po of course, no? Public servant din, no? Na mamaya po ating tatalakayin yung kanyang naging papel sa ating gobyerno. Okay, Brother Jeff, bumati ka muna sa ating mga tagapakinig. Mag-greet ka pa mo, Brother Jeff. Opo, may pabak po. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Mga avid viewers and listeners po natin ng ating radio station. And also yung ating program na Simbayan Tayo. And also sa ating guest mamaya na ipapakilala po natin mamaya. Siyempre, shout out sa aming campus director ng Santo Tomas Campus, Mama Vita Rivera, and aming university president na si Dr. Enrique G. Baking. Salamat po, Amo. Yes. Nagbalik na ba kayo ng face-to-face? Yung mga kanina sa balita nagbalik na next sila. week po, Amo. Next week, next Monday. Until, kasi first week po yung aming final examination. I see. Apo. Pero unti-unti na yung nagbabalik na. Medyo medyo lumamig na ng konti pero mainit pa rin. Pero hindi ka kamukha ng dati, di ba? Yes, okay. Thank you, Brother Jeff. And of course, Brother Noel, no? Fresh pa sa sa Pentecost celebration. Red po siya. Yan ang Brother. Okay. Isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na lahat po ng dumalo kapon sa ating Pentecost celebration. Ano po? Yes, oo. Birthday po ng Simbahang Katolika, 1,991 years na. Noong 33
namatay po si Jesus, tapos muling nabuhay at i-founded the church, no po. Kaya po, kahapon nag-celebrate po kami, birthday po ng simbahan. Although ang host lang dapat ang Catholic Charismatic, no po. Pero ito po ay pangkalatan sa simbahan, no po, na nakasabay naman ang Couples for Christ, nandun din Couples sila. for Christ, kahapon. Okay, sa ibang event naman po sila. So maraming salamat po, lalo na sa ating Orsobispo at kay aming spiritual director, si Among Pao, John Paul Cabrera. Yes, so At si Obet Cabrillas po, no, ang aming naging guest kahapon. Kapon sa resource speaker nyo ba? Resource speaker po. No? Yes. I am very sure nagpaulan ng maraming regalo kahapon ng Holy Spirit. Amen, amen. No? Pagka charismatic talaga umuugong. No? Dumadagundong. Oo, yun. Di ba? Ayan talaga, no? Okay, at mamaya na natin, of course, no, hayaang mag-greet ang ating bisita, no? Suspense muna natin, no? Kasi mamaya tuloy-tuloy na no? Ang mga question natin ang dami, no? Anyway, Jeff, pakibigay lang yung ating mga text line numbers at saka yung mga different social media sites natin, no? Para sa mga gustong makibahagi sa ating kwentuhan, talakayan o kung mayroon kayong ilang mga katanungan sa mga paksang aming tinatalakay. At kung mayroon po kayong greetings o anuman gusto ninyong ipaabot, mag-text po kayo sa ating mga text line numbers. Para sa mga smart subscribers, ito po, 0918-351-8282. Para sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. Pwede din po kayong manood sa ating online live streaming na sa kasalukuyan sa mga accounts na ito sa ating Facebook, YouTube, Twitter na known as X and Instagram. Just search for 91.9 Bright FM, subscribe, like, follow, and share. Sabihin nyo din po sa amin kung saan po kayong lokasyon, ang iyong lokasyon o parokya para po mabati namin kayo. Okay, at of course, bati natin lahat yung ating mga FB viewers, no, and listeners all over the world. No, salamat po sa walang humpay na pagsubaybay ninyo, no, sa ating mga iba't ibang programa po dito sa ating radio station. And Brother Noel, ikaw na ang formal magbukas, no, ng ating episode sa ating isang opening prayer. Tayo po'y manalangin sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Mahal naming Ama sa langit, kami nagpupuri at nagpapasalamat sa grasyang ibinibigay ninyo sa amin. Sa aming kahinaan, kami inyong pinapalakas at patuloy na ginagabayan upang makasunod sa inyong kautusan. Kami ay dumadalangin na naway ang aming programa ay magtagumpay sa pamamagitan ng kaalaman, paglago at pag-uunayan ng bawat isa. Basbasan po ninyo kami upang aming may bahagi ang mga bagay na ngayon sa inyong kagustuhan at hindi nakatuon lamang sa aming pansariling kabubuti. Muli, maraming salamat po. Itinataas po namin ang lahat ng ito sa ngalan ng Ama, sa inyong anak na si Jesus at ng Banal na Espiritu. Amen. Amen. Mahal na Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo po kami. Santo Cristo del Perdon, Kawan mo po kami. sa ngalan ng Ama, Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Okay, at tayo ay punong-puno ng biyaya, no? Galing sa langit at yun nga, mainit-init pa ang naging Pentecost celebration natin, no, Brother Noel? Okay, at sa ating pong 31st episode ngayon, ang umagang ito ay makakasama po natin ang ating panauhin, no? From the Department of Science and Technology. I think this is the first na nagkaroon tayo ng bisita from DOST, no? Kaya exciting ito. Kasi kailangan talaga i-promote din natin itong kasi napakahalaga nitong ahensyang ito, no, sa ating gobyerno. Siya po ay science research specialist. Naku, may specialist pala tayo dito. Ano ba ito? 2, no? Second, from DOST 3. So ito po ay sa provincial level natin, no? Yes po. PSTO Pampanga. Okay, Madam Crisel, kindly introduce yourself at of course ito nga, no, siguro ma'am magbanggit kayo ng mga detalye tungkol sa inyong engagement sa ating gobyerno, no, yung history ninyo. Bakit sa DOST po kayo nakapasok ngayon? Sige Yes po. Opo. Muli po, magandang umaga po, Brother Jeff, Brother Noel, and Among Pep po. At sa ating mga tagapakinig po, magandang umaga po. And
baka po nakikinig yung mga kasamahan ko Ay, sa oh, syempre. So, Oo. binabati ko po Oo. ang mga kasamahan ko po from the provincial office po ng Pampanga, ng DOST. So, hello po sa inyo. So, ngayon po, kasalukuyang member or bahagi po ako ng setup unit or ang Small Enterprise Technology Upgrading Program unit ng DOST Pampanga Provincial Office po. So, before, masasabi ko po na maiksi pa lang po yung aking panahon sa government service. Kasi before, nagtatrabaho po ako as a Research and Development Officer sa isang private food company sa Metro Manila po. So, after ng 8.5 years, nag-decide na rin po ako na bumalik na dito sa Pampanga. Since dito naman po yung home base ko talaga. Oh, Gusto okay. ko na syempre, mas maganda talaga pag nandito tayo sa home base natin po. That's right, Then, nung oo. November 2021, luckily po, natanggap po ako sa DOST DOST. Pampanga. And simula po nun, ayun, nag-assist na po kami sa mga MSMEs. Dahil yun po yung parang focus ko po sa PSTO Pampanga. Opo. Sa mga micro, small, Micro, medium small. enterprises natin po. Ito ba yung pinag-aralan, ma'am? Yung academic course mo, Ay. yung natapos mo? Yes po. Ako po ay isang food technologist in profession Oh, po. food technologist. So, kaya before nagtatrabaho po ako sa food company. And ang maganda po kasi sa DOST, walang specific na course ang kailangan. Dahil kailangan po diverse kami, lalo na sa setup units. Anong pagkakaiba ng food technology sa nutrition? Nutritionist. Yes po. Yung Opo. food technologies po, kami yung sa food processing, food preservation, food Yeah, safety, and yung mga nutrition po, sila po, once na na-intake na ng human yung food, so kung ano yung effect ng food sa Yes, body, sa yun body. yung parang focus po nila. So yun yung parang distinction ng food technology and R&D or nutrition and dietitians po. Yes. Ma'am, tumbukin na natin, no? Kasi itong DOST, hindi masyadong, naririnig, no? Akala nila parang, yun nga, mga sa eskwelahan may mga research and development Apo, center, yung mga ganyan. So, ano po ang, ang papel, ang role po ng DOST? Opo. Ang DOST po or commonly known as Department of Science and Yes, Technology. Science and Technology. Ito po yung primary science and technology body ng ating bansa po. So kami po ay may tungkulin ng koordinasyon ng mga project na may kaugnayan po sa science, technology, and innovation po. So ang DOST ay nagpapatupad po ng mga maraming projects and program para matulungan na maiangat yung kabuhayan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng science, technology, and innovation. So, ilan po sa mga kilalang, madalas na naririnig na agency ng DOST po ay ang Pag-asa, FIVOX, and yung FNRI, yung Food and Nutrition Research Institute. So, naririnig yun sa commercials po, di ba? Lalo din sa mga food. Pero, aside po dun sa mga nabanggit na yon, meron din pong iba't ibang mga attached agencies ang DOST. So, for example po, yung Science Education Institute. So, sila yung Pisay yan, namamahala. Iba pa po yung Sabi pa PISAY. yung Parang Pisay. isang agency din po ang Philippine Dami pala, Science no? High School. So, yung SEI po, sila yung sa mga DOST scholarships. So, sila yung naka-focus doon po. Tapos, meron din po tayong tinatawag na Industrial Technology Development Institute. So, ITDI sa Taguig po yung office nila. So, more on sa iba't ibang technology, sa iba't ibang field po. Pwede silang mag-assist. Tapos, meron din tayo yung National Academy of Science and Technology. So, ito yung mga academician natin dito Yun, sila. kailangan yan, no? Yes po, lalo na po, since ang problem natin, climate change. So, ayun, may mga, Adaptation. meron tayong experts na natatawag. Continuous research yan. Yes po. Yan, Tapos, ang DOST Pampanga naman po ay part ng regional operations ng DOST. So, kami yung frontliners po sa mga provinces para ma-communicate or namin yung mga science and technology based na mga projects, activities sa province po. So, yun po ang parang lang po ng DOST at marami pa pong ibang mga Yes, so parang ano to, no? Support system siguro sa gobyerno. For example, ako ay isang ahensya ng gobyerno and I need, to come up with decisions, no? Kaya solutions. yes po.
Tapos pwede kaming, di ba, magpatulong sa inyo, parang ganyan. Yes po, kunyari mga technical assistance Yes, po. so yung technical assistance, yes right. po. Since marami po kami mga pool of experts, mga consultants. So, from different attached agencies, so marami po doon mga experts. So, depende po kung ano yung needs na Okay. lalapit. Tapos titingnan namin kung anong attached agency ang makakatulong po sa kanila. Kahit pribado sila, no? Hindi lang sa gobyerno. Halimbawa, barangay. Pero ito, halimbawa kami, mga private entity kami. Yes po. So, opo. pwede rin kami. Pwede rin po yung mga private. Okay. Basta related siya sa Science and science and technology po. Yes. So you have continuous program updating kasi when we talk about science and technology ngayon, naku, 'di ba? Yung very fast ang development nito eh. 'Di ba? Yung talagang yung technology ngayon, few months from now baka iba na. Bago. Something like that, no? Innovate. So you undergo also, continuous updating and you yourself siguro kailangan nyo yung further study, something like that, no? Yes po, just like with other government po, so ini-encourage kami to have a higher education din po para ma-enhance pa rin yung namin, mga sariling mga parang skills namin po and maging aware kami sa mga bagong technology. Then meron din ang DOST, may program na Balik Scientist program din po. So ito Yan, yung exciting yan. Opo, So, ito yung mga scientists natin na nakabase sa ibang bansa, na experts na talaga sila sa kanilang field. So, ini-invite sila ng DOST na parang for a certain period of time, dito sila mag-serve sa bansa natin. Magpa-practice, oo. Po nila, ibabahagi nila yung mga knowledge at saka technology na nila from other countries po. Yeah, alam niyo, ang daming mga nag-excel outside of our country. Yes. Yeah. Tama. No? Yes, so pagka minsan mababalitaan natin yan, no? Ay, Pilipino yan pala ini, ganyan-ganyan, no? Galing dito sa probinsya. And I met one time, no, sa Amerika. Yung puso pa rin nila Pilipino eh. Yes. While of course, no, they are, alam naman natin, maganda yung pay doon. Greener Green pasture. pasture. But they have this intention of parang in a way giving back, Yes. returning to your, di ba, yung origins mo and again to help, no, especially yung mga budding na mga scientists, mga ito nga yung mga young generation na may potential, sabi nga, no. Pero kung minsan walang opportunity or yun nga, yung hindi nag-undergo ng mga ganyan na program o kaya mahal. But these people, no, yun nga, yung na-meet ko talagang, yun nga, gusto ko talaga, Father, na yun nga, yung plano niya. And I think it's much connected with this itong Balik Scientist program lang, And ano, no? add ko lang po, kaya merong mga DOST scholarships po na Yun. binibigay para mas maengganyo ang mga estudyante na mag-enroll sa mga STEM program po, Science and Technology and Engineering and Yes. Mathematics po. Yan. So, doon po naka-focus yung scholarship. And meron din tayo yung Philippine Science High School din po Yun. na under din siya ng Yung DOST. DOST rin, So, oo. yun po. So, in terms of science and technology talaga. Among nasabi Yeah. mo kanina, na marami kang nalalaman, ay mga kakilala. No? Yes, Sa ibang- oo, yeah. As a matter of fact, Singapore, lahat ng key players na ginamit ni Lee Kuan Yew, halos mga Pilipino. Mga Pilipino, magaganda, no? Yun po. Yeah. At saka yung mga natin, nakita ko, ang pag-unlad ng Singapore, Yeah. halos mga key players, mga Pilipino. Building yan o ano man yan, sa Oo, traffic. may tayo dyan, may naging parte tayo, no, ng Yun pag-unlad ang ng Singapore. bakit hindi masyado nagamit ang ating bansa, no? That's true. Isa pong gusto kong itanong mo kay Ma'am Madam Crisel, oh. Crisel, yung sa environment ba, ano ba yung pwede ninyong maitulong ng DOST, halimbawa sa sanitary landfill, sa mga instruments ba, kaya sa mga barabarangay, halimbawa, problema namin ngayon sa Angeles, wala na kaming tubig mo by 2025. Yeah. Nawawala kasi yung watershed namin. Ngayon, halimbawa, para makatipid kami, pati yung panlaba, pwede bang ma-recycle yan para yung mga ganyang yan ang iniisip namin. Parang ibang bansa,
meron silang ganyan na invento, no? Sana para ma-recycle. Sayang halimbawa, panghugas mo ng kotse, pwede mo na siyang recycle. Sa bigas, yung That's right. yan, pwede nang magamit, no? Para yun kasi ang inaabangan namin ngayon dahil sumusobra ng dami namin ngayon sa Angeles City. As a matter of fact, Sir James, no? Sila ang nag-convene dito yung nakaraang kasama I think ang DOST doon. Ewan ko kung ano yung magandang instruments na pwede nating pakinabangnan din. May engagement ba kayo sa mga environmental issues daw? Actually po, active naman po talaga yung DOST sa mga environmental meetings. Katulad nga po na kasama, nabanggit po si Sir James, nakilala niya po yung provincial director namin si Ma'am Mary Michelle po from doon sa Environmental Congress po noong April 29. So, ayun po, nag-a-attend po ang DOST para malaman kung ano po ba yung mga kailangan na tulong ng mga ating mga LGUs or mga community para pwede naman po makipag-collaborate sa mga experts po natin. So, for example po, meron tayong sinasabing, meron po kami yung Future Earth program po. So, ito, tinatackle nila yung sa flooding, sa mga climate change. So, in coordination po dun sa NAS, yung National Academy of Science and Technology. So, may mga experts po dun na pwedeng tanungin kung ano ba yung mga pwedeng gawin, ano ba yung mga present ng technology po para ma-address natin yung flooding. So, yun lang po ay example ng mga activities na parang hinahandle ng DOST po for environment. So you've been going around and yung participating dito sa Yes. mga siguro talagang mga community needs ito eh. Yes po. Mga real needs talaga ng mga tao ngayon, no? Because hindi lamang sa climate talaga ang daming problema na baka it is a key, no? Isang susi ang technology. Yes po. Yun po Something like that, usually. no? Yes po. And ngayon ang daming mga innovations, no? Creative ideas, concepts or Pero yun na kung minsan kulang ng push or kaya I don't know. Ang kaganda ng mga bright ideas and concepts. Pero kung minsan walang parang structure to support or system to support that, no? You welcome of course yung mga ganyan. Yes po, dun sa mga research and development. Yun nga po kanina na pag-usapan namin nila Brother Jeff sa ni Brother Noel. Na for example, yung mga research ng mga estudyante po sa universities. So, Yan. opo, Oo. meron kaming isang program sa DOST po, yun sa Grants in Aid po. So, kung meron silang Pwedeng pondo. pwedeng Pondohan. ipa-fund, pero Yeah. magbe-base pa rin po to sa proposal po. Titignan kung Papasama. okay ba yung naging research nila para naman ma-apply natin sa sa everyday life. So, ang partner dito usually mga HEIs natin. So, higher education po. So, for example, yun sa DAVSU, ganyan sa PSAU, yung Pampanga State Agricultural University, Yeah. Angeles University Foundation po. Ayun, may mga partnership po Yun, para no? maano yung mga research. Ang daming pwedeng gawin, no? Yes. Yung collaboration talaga, partnership. So hanggang lang yung collaboration natin. Pwede rin ba yung outsider? Yung halimbawa, yung private entity na pwede silang may research sila, pwede rin bang Pwede naman. I-offer. Meron din po. Ito yung mga for funding ng mga inventions nila. So, ito nasa DOST TAPI na po. Ayun. So, pwede po silang makipag-coordinate sa provincial office. Tapos, ililink namin po sila dun sa other attached agency ng DOST. Ito maraming baka ma-discover natin ang mga preso. Napaka-talented ho nila. Pwede rin ba yung mga ganyan? Mga Pwede. preso, walang ginagawa yan, kundi Kung organisado- mauubos ang oras Kung Depende organisado. po dun sa sa Okay. nature nung research Okay. nila Sige, po. sige, So, titingnan pa rin Titingnan po pa rin, nila no? po. That's right, oo. So anyway, balik tayo dito. Ang daming mga questions dito. Sabi nga, ano-ano daw ang mga programang patungkol sa pagtulong ng DOST ito sa mga micro, small, medium enterprises, no? Dito sa ating probinsya, no? So, let's talk local naman dito sa probinsya. Mayroon ba kayong mga programa at serbisyo?
Yes po, hindi lang po siya for Pampanga lang talaga. So, nationwide program Nationwide, to ng DOST. So, meron po kami tinatawag na setup. So, yung Small Enterprise Technology Upgrading Program. So, yung layunin po ng program na ito ay ma-enhance yung productivity at saka competitiveness ng mga MSMEs natin. So, sa tulong ng mga technology intervention, so binibigyan natin sila ng setup iFund, katulad po na yung innovation support through fund. Tapos meron din po tayo mga technology consultancy services at saka meron din mga technology training programs na binibigay ang DOST sa mga MSMEs. Yes. You have numbers, ma'am, kung alimbawa sa Pampanga, kung how extensive itong mga ano nyo o yung mga numbers na tinutulungan niyo, wala pa? Actually, wala po ako ang exact number, pero ang masasabi ko lang po, sa lahat po ng mga industry, pwede namin tulungan. So, from the food, Yeah. furniture, creative industries. So, yun po, pwede, yun po yung mga priority. May mga priority sectors po kami. So, hindi ko lang po masabi kung ilan talaga yung in numbers, pero ayun po, widely naman po yung industries na ina-assist namin. Ina-assist din nyo pati sa technical, ganyan. Kasi yung problema na, halimbawa, mga farmers, hindi masyadong nag-aaral, pero meron silang kaalaman, pero ang problema nga nila kapag paggawa ng mga thesis or data o ganyan ba? Siguro yung sa mga farmers, medyo limited lang din Limited. po yung namin in terms of agriculture. Sa DA Pero sila lang. meron kaming isang program under ng technical consultancy, yung Agricultural Productivity Management. So ito po, kunyari may existing na farm na po, gustong mag-adapt ng technology para dun sa mapaganda yung productivity ng farm nila, pwede kami magbigay ng mga technical assistance through the consultants. Titingnan kung ano yung need para ma-improve yung productivity ng farm natin. So, doon po yung medyo namin sa agriculture. Agriculture, no? Since nakalimit kami, like po yung rice, hindi namin pwedeng pasukan since sa DA. Department of Agriculture sila mandate. Yes. Ma'am, may ano ba kayo? Well, I'm just curious about this, no? Alimbawa, yung tinutulungan niyo yung mga different industries. Hindi ba kasi mas maganda kung halimbawa, may pilot area kayo, may model ba na, kayong sa industry ng farming, ito. May papakita ko sa inyong isang community or area na, ito ay isang pilot area namin, isang model farm, for example, na ito, sinetup ng DOST ito. So, you might want to, duplicate or triplicate. So, parang ganon, no? Kasi mas kagat nila yung magandang ibumunga ng yan, science and technology. Kung nakikita nila na, ginagawa na pala dito sa pilot area, it makes sense if, parang may existing ka na pinaka-model. Something like that, no? Do you do modeling or piloting sa mga areas sa mga iba-ibang industry ninyo? Actually po, since mostly yung industries po ay mga private po sila. Okay. Pero ang naman po, ang maganda naman po, pwede namin sabihin na may existing na ganito. Best practices lang. Yes po, yung best practices. Then, if willing po din yung mga firm beneficiaries namin, kung open ba sila sa benchmarking, Yan, pwede yung namin benchmarking. po yun, i-collaborate yung, or tawag po, ipakilala yung mga existing na beneficiaries namin doon sa mga gusto na malaman kung ano ba yung mga best practices po para doon sa certain industry. So, open kami sa ganung mga transaction po. Yeah, kasi mas madali kung may parang guide o pattern na, Yes po. ito yung susundin ninyo, something like that, no? And then maybe may mga processes dito, procedure na siguro pwedeng parang parang may manual. Something, i-manualize mo, something like that, no? Yun po, yung wala pa po kami yung general. Yes, na yeah. po. Maganda siguro kung yung bang, gusto nyo, itong manual dyan, no?
And then you want to have a educational tour o kaya yung ocular inspection, something like that, no? Opo, may mga nagre-request po sa amin ng ganyan, parang plant visit, ganyan, mga benchmarking. Pero ano po, depende pa rin po kasi sa mga nagiging clients po namin. Since inaano rin po namin yung privacy po ng mga firm beneficiaries po namin. That's right. Hindi Oo. ba, no? Yes. Okay, tuloy natin ito. Ano daw yung mga maaring tulong na matatanggap ng mga MEs natin? Opo, yung nabanggit ko kanina, meron kami yung setup iFund po. So ito yung mga para sa mga MSMEs na nangangailangan ng pag-upgrade ng production po nila para ma-improve yung quality ng products nila and ma-improve din yung production processes saka efficiency. So ito po yung ang mga upgrading na po ito yung pag kailangan nilang mag-adapt ng mga technology or need nilang i-upgrade yung mga existing na mga equipment nila sa production. So, under Setup iFund po, yung government nagbibigay ng funding ng up to 5 iFund funding up to 5 million pesos po na payable for 3 years na without interest po. Galing. So, yun yung sa Setup iFund namin. So, yung iba, parang gusto nilang mag-apply doon para yung gagamitin nilang capital ay i-ano na lang nila sa raw materials nila or sa other operational expenses nila. Tapos meron din po kami yung para sa mga technical consultancies and training programs. Ito po yung para sa mga transfer of technologies para ma-enhance or improve yung skills and knowledge ng mga MSMEs. So nagpo-provide po kami ng mga trainings and seminars. Tapos meron din pong mga consultancy programs ang DOST. Yes. At ito po mga kwalipikadong beneficiaryo. Ano po what does it take for them to para makasali sa iyong mga programa? Yes po. For the setup iFund po, ang basic na requirement ay kailangan at least 3 years na yung operational yung business. 3 years, ha? Yes po, 3 Individual years. or ano siya? Pwede po siyang corporation, pwede po siyang cooperative. So, at least 3 years silang nag-operate. And dapat po, registered sila sa DTI and BIR. So, prinopromote So, po 3 kasi years pala. namin na maging legal yung mga businesses dito po. Then para naman po sa mga technical consultancies and trainings, open po ito sa lahat po ng mga industry na nangangailangan ng technical assistance. So para po sa mga interesado na mga Pampanga MSMEs na doon sa mga services namin and program, pwede po silang mag-visit sa office namin sa Saan yan? Pampanga Capitol Compound Sa po. Capitol Compound. So, malapit lang dito sa Palengke po. Then, pwede nila po rin kaming ma-reach through our Facebook page po. So, which is yung DOST-PSTC Pampanga. So, pwede nila kaming i-chat or visit yung page namin po. Okay. Before we take a break, baka may tanong kayo para bago natin putulin Pila-pila itong ba yung dyan, Yan. Ma'am Rizal? Pila-pila ba? pila-pila na. Yung mga, sir, Yung mga na-apply. actually, hindi naman po. Talaga. Depende po kung ano yung needs na kailangan. Kasi kung sa iFund kayo, iba naman po pag sa mga technical programs, ganun. Ang ano lang po sa mga consultancy programs namin ay once a year lang din po sila kinoconduct. Okay. So, kasi yung engagement doon ay within 6 months. So, pag natapos yung cycle na to, kung hindi nakasama, for next year, yung next cycle po. Yes, Jeff, ka? Yung nabanggit ko kay ma'am kanina, ma'am Rizal po, yung DABSU po, mayroon po kami yung DOST Region 3, yung Project Hydra Among sa Florida Blanca. Yes, Existing na po yun yung nagkaroon ng financial grant, di ba? Support ng DOST na nakadevelop po kasi mga namin. Extension po namin yun among Sir Noel, Brother Noel, na talagang nakatulong yung collaboration ng DOST at DABSU. From research po yun among, tapos na-develop nga ako. Yes, It's po. and I agree with Ma'am Rizal, na kailangan talaga yung research, tapos Research. maging innovation, Research-based magkaroon ka ng research-based, magkaroon ka ng partner para at least. And ngayon nakatulong kasi nagagamit na ng mga community among. I think Yes, nabuklod na tayo. Opo. Nabuklod yan. Nabuklod. Saan nabuklod yan? Yeah, Florida Blanca. Yan. Yun din naman po gusto ng DOST po para
Kaya kung mapapansin nyo po, hindi na lang kami science and technology. So, science and technology and innovation, na Innovation. po kami. Kasi application na po. Kailangan na-apply yung mga research na nagagawa po. Ano bang ginagawa nung yung Extension po namin yan. Extension program. program. Po. Ay, si Extension Unit. Apo. Okay, bitawan mo muna natin Ayan. si Madam Crisel, no? Kasi mayroon pa tayong mga battery of questions dito, no? Series of questions. Pero anyway, mag-break muna po tayo at pakinggan po natin ang mga ilang anunsyo at paalala natin at wag po kayong aalis, no? Dahil magbabalik po kami ang Simbayan Tayo. Kakaluguran, may good news kami sa'yo. Maaari mo nang suportahan ng ating Radio Apostolate at ipadala ang iyong tulong by becoming a Kakaluguran 919 member. I-message lamang ang iyong pangalan, space yes to Kakaluguran sa ating Facebook page, Bright FM 91.9 o sa number na 0949-609-5478. I-fill out ang form at hintayin ang verification message. May mga exciting gifts and activities kaming inihanda para lamang sa iyo. Kaya ano pang hinihintay mo? Halina't sumali sa ating community at lagi mong tandaan, kahit sino ka man, kahit nasaan ka man, may kakaluguran kang handang makiramdam. Kilalanan taya, isang tarita ning kasya, metong a relihiyosa, ing kayang piyesta, pagmasosyane ning banal a kapulungan, balang a 22 ning bula ning Mayo. Mi baitya king Roca Porena, king Umbria, luwal lungub lakanita, ring putsukan king Asbokna, atalang tuknang linibad makapadurot keya. Menusig karing pengarina, pekyasaware king metong asangil akayanakan, aminyubok king keyang kapibabatan, dapot pauli ting keyang kabanalan, iti keyayang daygan. Mika adwayang anak, inyang may baluya, king saup ning Diyos, milubyang monghe, king kumbentong Agustino, tenam ning Jesus ing metong asuksok, king keyang kanuan, anting metong atanda, ning pami katulad na, king kasakita ning Ginu. Pauli ring kalam amiras keya, meging patron dering manganak at salunan, at detang ding kayadwananda, alus alanong pag-asa. Santarita ning kasya, relihiyosa, ipanalangin mo kami. Ing radyo ning Arkediocesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayabeyeng magmasusi king piyesta ng Santa Rita de Cassia. Nagbabalik po ang Simbayan Tayo, no? Dito pa rin po tayo sa 91.9 Bright FM, ang radio station po ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. At panauhin po natin ang isa sa mga science research specialist po ng DOST 3 PSTO Pampanga, no? Si Madam Crisel. At before, of course, pagpatuloy natin yung ating mga questions sa kanya, maganda siguro kung banggitin muna natin, no? Itong how they can, of course, donate and advertise sa ating radio station. Jeff, sige. Salamat po. Bago po natin ituloy ang ating discussion, ay bayan po ninyong invite namin kayong magpa-advertise. You may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. Sa mga gustong mag-donate sa radio station, as mentioned by Among Pep, ng ating Archdiocese, meron po tayong GCash account number. Ito po, 0905-319-4871 na nakapangalan kay Joseph Mary Bakay.
Pwede din pong mag-donate via bank deposit through BPI at BDO accounts. The account names and numbers naka-flash po sa ating screen sa Facebook Live and YouTube sa mga nanonood ng online. Para naman po sa mga nakikinig sa radyo, maririnig nyo po ang account names and numbers sa mga flags po natin. Maraming salamat po at sana tulungan nyo po kaming ipahayag na meron po tayong radyo na nakakatulong sa ating buhay Kristiyano at paano maging mabuting Pilipino para lalo pong lumawak at dumami po ang ating mga kakaluguran. Okay, at siguro mamaya na itong mga FB viewers, no? Anyway, ituloy natin itong mga questions, no? Regarding, let us be specific now, no? Dito sa ating mga tanong. Food technology and safety. Okay. Alam natin yung may FDA tayo, di ba? Food and drug. What about ito pang food technology is, may connection ba sa food safety? Sige. Yes po, isang part po ng syempre pinag-aaralan sa food technology ay yung food safety. So ngayon po kapag sinasabing food safety, ang unang pumapasok sa mga isip ng mga tao ay ang Food and Drug Administration Yes, po. Pero sa ating Food Safety Act 2013, so meron na tayong batas po, may Food batas. Safety Act 2013, so RA 10611 po siya. So si FDA po under ng DOH, kasama niya ang Department of Agriculture, ang DILG at ang mga LGUs. Sila po yung may mandate or may responsibility na i-implement or i-enforce yung mga food safety standards and regulations. So may mga food laws tayo po. Kaya may mga sanitation permit tayo. So yun yung example ng mga food safety regulations natin. And ang DOST naman po ay hindi kami yung regulatory body, pero nandito po kami para tulungan yung FDA at saka yung other agency na masigurado na yung ma-implement natin yung mga food safety standards or mga food safety practices po. So nais po ng DOST na matugunan yung mga concerns or problem natin sa mga foodborne, waterborne illnesses at saka yung knowledge gap po ng mga tao regarding food safety. So, example, nagbibigay po kami ng mga seminars regarding food safety awareness and mga good manufacturing practices para sa mga food processing natin po. So, yun yung example na ginagawa ng DOST po para ma-implement, ma-ensure natin yung food safety sa Pilipinas and sa region po natin. Yes, you know, in my previous pare sa Mabiga, nagkaroon kami ng yung seminar sa food technology. Yung processed food ba, like, I think tocino. Yes po. Sarap na tocino. Yun ang mga pinapasukan ninyo at tinutulungan ninyo, right? Sa ngayon po, yung regarding po sa skills ng paggawa ng tocino, yun yung hindi parang under siya ng TESDA po. TESDA. Okay. Yung sa mga pagtitimpla, ganyan. Oh, yeah. Pero ang pinapasukan po ng DOST, kunyari, yung product mo po, gusto mo po siyang mapahaba yung shelf life. Or Preservation. Or Food mas preservation. mapaganda yung quality, yung texture, yung color, yung taste. Yun po yung parang science behind po sa food processing. O yung mapabilis, halimbawa, yung mass production, hindi sa inyo rin yan. Yung machines or technology, pumapasok pa rin sa inyo yun. Yes po, meron kaming consultancy program po, yung Manufacturing Productivity Management Consultancy. So yun parang chine-check kung ano yung need ng isang company para maging productive sila. So kasama dun yung kung meron bang makikita na kailangan nila ng equipment para mapabilis yung production nila. So ayun po yung example kung kunyari yung isang food company, from manual po yung processing nila. Automated na. Tapos gusto na nilang ng semi-mechanized, kahit hindi pa diretsong automation, kahit semi-mechanized po. So, meron kami pwedeng mag-assist po doon, technical assistance, para ma-check kung ano ba yung need nilang equipment sa production po nila. That's right. Kasi ang food talagang, of course, no? Kaya, kayo ba yung, kung minsan yung, hindi ba may expiration date, yan, yung mga tipong ganyan, no?
So you can really, there is a technology na you can prolong the life of a certain kind of food, parang ganyan. Yes po, may iba't ibang technology po tayo para Okay. ma-lengthen yung shelf life. Isa na doon po yung pag-a-add ng mga preservatives, which is Mhm. para sa ibang tao parang pangit or hindi okay. Pero nakakatulong yung mga preservatives para ma-ensure na safe yung products Yung natin. product, yeah. And dapat lang within siya dun sa standard limit. Kaya lang naman siya nagiging hindi maganda sa Yeah. sa Katawan. sa katawan kapag sumosobra na dun sa standard limit. So kaya meron tayong mga limit na binibigay na susundin ng mga manufacturing po. So, Yeah. Kaya ba interagency ang approach ninyo dito sa food safety? Kasi nga naman, yung DILG, sakop niya yung LGU. Yes po. Para sila yung implementing agency. Implementer. Kung talagang may nilalabag na ito, no? Itong Yeah. factory na to, Mhm. tama. Opo. Since rin po kasi ang mga LGU, sila yung may kakayahan gumawa ng mga ordinance o mga policy regarding sa food safety po. Tsaka yung nasasakupan nila. Yes po. Na Mhm. Kaya, ngayon na alam mo yun, dahil health conscious ang mga tao, no? Ako pag bumibili ako yung nga nasabi mo yung Crisel, yung mga preservative. Kasi kung minsan, gluten free. Yan. No preservatives. Maganda ito. Sabi ko. Yun din naman po, meron yung mga gusto ng natural po. Yes, so Kaya parang lang, natural. ang mapapansin nyo lang po, mas maiksi lang yung shelf life nila. Ayun. Natural lang. Pero okay din naman po na talaga na yung natural. Yeah. Pero kung isa business side, kung gusto mong mapahaba yung shelf life, so kaya mag-a-add din tayo ng Ng mga preservatives, no? Yan po. I mean to say yung siyempre may yan, no? Yung business side, sabi nga, no? Kailangan gusto mong mapahaba, no? Lalong na sa food industry kasi nga, hindi ba yung iba, I think sa ibang mga bakery or yung bang pagka last minute mura na. Di ba? May isang no? Hindi ba? Oo. Bibili tayo, ang dami. Yung mga iba yung last 1 hour yata, no? Pag sara nila. Tapos 50% bagsak ang presyo, no? Kaysa sa masira, di ba? Opo. Yun naman po ang ng mga food company ganun. Yeah. Para ma-ensure nila yung food quality ng products Yeah, nila. Siyempre, kailangan nilang mabenta. Kaysa naman ibenta Yes. po nila the next day, hindi That's na true. okay yung quality ng That's products true, nila oo. po. Ang nakikinabang dyan na among yung, alam mo yung San Fernando District Jail. No? Dito, Mhm. Oh, yeah. dati, nasa SM lang sila, Talabastagan. Oo. Isang bakery doon. Talagang bago masira yan. Bago itapon. Hindi masira Oo. Talagang binibigyan nila, bawing-bawi talaga. Kaso nilipat na sila sa sa larangan na sila ngayon. Pero meron pa rin natang kumukuha naman. Yun lang ang Yes, that's right. Oo, kaysa sa, di ba, Masayang. itapon at masayang and Yeah. makakatulong ka pa, no? You know, I think there was one news item na 3,000 kilos of mangoes na itinapon. Dahil nga, sumobra yung production, no? At kesa sa, no? Masira, talagang tinapon na lang, no? Baka may... Opo. Diyan po talaga dapat papasok ang food technology. Yes, oo. And support din ng government po sana. Kasi kung kunyari meron silang mga warehouse or storage facility or yung storage facility. processing facility dun sa Processing, malapit sorry. sa mga farms. Kayang-kaya talaga masolusyonan natin yung mga tinatapon na mga Pagkain. produce natin, mga agricultural oo. products Yes, natin. tama. Kulang lang po siguro ng support para kunyari yung mga mango natin, pwede nating gawin ng mga farmers sa mga Yeah. mango juice or mga Yun, dried mango. Graham. Opo. Ay, Graham. Yung kasi nanonood kami, no? Ay, sayang, no? Sana, na tayo, gumawa ng mango graham o something. Yes Sugar po. mo po. Ang sugar Kaya daw nga, na. Nakikinig pati. Yung wala sa- Ayan yung sugar. Sweet na No. sweet kasi kami. Opo. You know, who will not be saddened by the fact na makita mo sa TV, ang daming, di ba, pagkain itong prutas, sayang. No? Okay, mga farmers po, nakita mo, nasasayang mga gulay Yeah, nila. that's right, Yung, oh. yung kung meron ng storage facility. Yes po. As a Yeah. matter of fact, itong ang LGU dito, yung probinsya natin, Mhm. yung mga CSO, ito yung nire-request nila
daming pondo eh. Na, Yeah, yes, na kailangan damihan nila ito yung mga storage facilities. Yes po. Lalong-lalo na. Kaya siguro, pwede rin tayo mag-collaborate dito with the government. May mga pondo Yeah. eh. Oo. Ang problem lang, hindi alam paano Yes. gamitin. And then maybe how to set up that storage facility. Kasi may mga ano yan, mga standards yan. Yes po, mga Yeah. post-harvest na po, Yeah. post-harvest facilities po. Baka yung may mga freezers, refrigerated mga equipment na, di ba? To at least may mga ano din yung mga yung mga facility na talagang for sa mga pagkain na kailangan naka-freezer, malamig, yung mga tipong ganyan, no? Because well, I think yung malamig na yung storage, no? Talagang napapahaba mo yan Yes, opo. Mas nasisira ang pagkain pag mainit. Mainit po, opo. Yes. Kaya kung ngayon katulad nitong summer po, mabilis mabulok yung mga Oh, yes. tomatoes, ganun. Kalamansi ngayon sa palengke, makita nyo, yellow na po yung mga kalamansi. Mabilis silang Yeah. You know, kasi nagpunta kami, nag-overnight kami after Holy Week, no. Nagpasyal kami ng mga staff ko diyan sa Santo Niño, no. Bumili kami ng maraming gulay sa Baguio, no. Mga strawberry. Pagkarating namin dito sa Pampanga, ilang oras lang. Iba na yung kulay. Matulog agad po. Yes, oo. That's how, the weather, the temperature can really affect itong mga natin, mga food items natin, no. Meron nga binibiling sa Trinidad ba yan? Sa Benguet. Yeah. Pagbaba mo daw dito, iba ng lasa. Totoo 'yun. I think there are foods na talagang they cannot bear yung mainit na panahon. Yes no? po. Kaya maganda yung technology yung mga talaga. Walk-in freezer po. And add ko lang po, meron kami rin consultancy regarding sa food safety. So meron po kami mga internal at saka external na consultants. So ang DOST Region 3 meron tinatawag na Central Luzon Food Safety Team. So mga food experts, food safety experts from our provinces dito po sa Region 3. So from Aurora, Bulacan, Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga po at saka ang Nueva Ecija. So meron kaming isang team na nagbibigay ng mga webinars for food Okay. safety. Tapos nagbibigay din po kaming assistance kung kunyari kung gusto magpatulong sa production layout ng mga MSMEs natin para ma-ensure na in place or sila sa mga food safety standards. So, meron din kami ganong mga services po. Ang dami, no? Kailangan Yes. Kailangan lang makilala. information lang po. dissemination. Yeah. Yes po. Okay, before the final word or message ni Madam Crisel, no? Basahin natin itong mga FB viewers na nag-register at yung ating mga listeners, no? Paki-flash lang. Yan, okay. Jeff, ikaw na magbasa. Yan. Ito Ating yung mga Facebook viewers, mula po kay Miss Lucy Puyugaw. Puyugaw. Jojo Bien, Benny Pangilinan Manlapat, Sally Castro, yan, yung mga ka-office mate ni Ma'am Grizel. DOST, PSTO, Pampanga. Yan. Lida del Rosario, Erickson David Beltran, ito pa. DOST, PSTC, Pampanga. Brother James and Pasamonte. Hello, Tito James. Baron Incorporated, Janet Galang del Rosario, Tina Ruzol, Rich Lakmar. Yan. Facebook comments po. Mula po kay Ma'am Mina de Malanta. Mapagpalang araw po, among watching from Porac, Pampanga. Porac, God bless po Pampanga sa tayo. inyo. Yan. Okay. At among ito pa, mula po sa DOST PSTO Pampanga. Ito po. Good morning po, Bright FM. Thank you for guesting DOST. Good morning po, Ma'am Grizel. Meron din po tayo mga best CEST communities. Anong CEST? Sige Ano po. po yun? Actually, ito doon sa isang question ni... Yeah. Isang magiging question nyo po kung paano magiging collaboration ng church at saka ng mga okay. NGO. So, meron kaming CES program. CES program. Community enhancement. Community empowerment through science and technology. Wow. So, ang mga beneficiaries po namin dito, yung mga marginalized Galing, people, galing. indigenous people po, or mga women's organization po. So, ang ano nila po, parang pwede po makipag-collaborate ang DOST sa mga private po, NGOs, church, para mabigyan po ng
ano natin, assistance yung mga Yan. ano natin, mga kababayan natin. So, baka sa susunod po pwede natin Yan, yung mga i-provide para models, mas maano oo, natin ito. yung mga projects po doon. Kasi katulad po ng setup unit, may That's right. malaki rin po yung scope ng I set see. natin. O, ito, so may, sige, go ahead, Jeff. Opo, Ipay, salamat Best- po, Ms. Crizel. Yun po, Yung yung nabanggit niyo, Best community CST. empowerment through science and technology na Communities. models and success stories natin. Abangan po natin yan. Yan, no? May part 2 tayo. Part 2, yeah. Sigurado yan. Ayan, may paoras po kay Brother James. Brother and James! Monte. Hey, brother! We miss you here. Yes, yes. Mm. Salamat Saan ba si po. James ngayon? Manila. Akala ko, Pero naka-abroad sa- na. Saturday, nandito siya. Talaga naman. Saturday, Sunday, nandito sa Pampanga. yan. Salamat po okay. sa mga nag-text sa atin at saka sa magpadala ng messages. Yes, at basahin ko lang na very quick itong ating Opo. mga regular listeners. No? Pampanga Provincial Jail, Security Guards of Motherwood Council Seminary, Chancery, ASF, and DSF Buildings, sina Tita Paz de Jesus, Spiritual Children of Padre Pio, Cherry Pie Saloon of City of San Fernando, si Mang Nene Canla, si Mang Prima Kiwa, Maximo and Cecilia Arcilia, sina Tatang Aming and yung Mang Banang Dison, Sister Elmi Ronquillo, Brother Bonnie Ganya, yung ating Reyes family dyan sa Bulaklak Village, Santo Niño, Miss Linda Gadi David, and Sister Millet Ocampo and family. At yung mga parokyang supporters natin, no? Especially Christ the Eternal High Priest Parish yan sa Sulipan na Padit, San Jose Parish kay Among Paul Velasco. Sister Sol of Aurelius Bake Shop at yung napakaraming mga silent listeners natin, no? Especially dyan sa parokya ng Santo Niño. Okay, siguro muna tayo, i-close muna natin, no, bago yung last word ni Madam Crizel, no, sa isang panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu, papuri at pasalamat muli sa iyo, Ama, sa isang oras na makabuluhang talakayan tungkol sa talakayan at pagbabahagi ng pakikipag-ugnayan sa isa sa mga ahensya ng aming bayan. Naway panubayan niyo po ang mga plano at pagsasakatuparan ng iba't ibang proyekto para sa ikabubuti ng mga mamamayan. Lagi po sana naming magawa ang mga ito ng may pagpupursige at pagmamalasakit sa aming kapwa. Inilihing namin to sa pangalan ni Jesus kasama ng Banal na Espiritu magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumayo rin. at pagpalain po tayo ng makapangyarihang Diyos ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen. Madam Crizel, yung last word, message, pakanyaya, lahat-lahat na pati greetings, no? Opo. At yung pasalamat mo sa ating mga Yes po. tagapakinig. Unang-una po, maraming salamat po sa pag-invite sa amin dito para nabigyan nyo kami ng chance po para masabi namin yung mga programs namin. Kasi kasa ngayon po, maraming hindi nakakaalam ng mga programs That's namin. right. Which is nakakalungkot kasi pwede kami makatulong sa mga MSMEs, sa mga ibang mga marginalized persons po. So, thank you po, nagkaroon na sila ng mga ideas sa mga programs namin. Then, para malaman nila yung mga activities namin po and mga programs, pwede nilang i-follow, i-like and follow po yung Facebook namin po, yung DOST-PSTC Pampanga. And ulitin ko lang po, pwede din silang mag-visit sa office namin sa DOST building sa Pampanga Capitol Grounds, Compound yes. po. So yun po. Thank you po ulit. At hindi ka namin bibitawan hanggang walang pangako na may part 2 ito, ha? Kinokobit ko na po yung mga kasamahan ko sa Yan naman pala. kabilang unit po. Kasi yun po, kami po ang unit namin ang setup. Tapos meron kaming naka-focus din po sa CES program namin. Yes, Nakalimutan yun. mo si Professor Julius Ay. Cesar. Bakit? Si Talaga. Professor ko, Regional Director nila. Oh, okay. Professor Batiin mo namin yung sa boss mo, BPA. baka hindi ka makasahod. Magandang umaga po, RDC. Yeah. Nandito po yung magaling yung student po, si Sir Sir Jeff po. Yes, Sa ano ba siya? Sa DABSO din? Yeah po, naging professor namin po sa noong online po. Ethics po yung subject namin sa kanya. Ethics. Talaga. Oh, yeah. Yan ang maganda sa mga professor, yung practitioner pa sila. Opo, practitioner. Diba? Kaya
mas kagat nila, sabi nga, yung tinuturo, no? Yep. Hindi lang puro cerebral, sabi nga. Siya, No? applied siya talaga. Yes, that's right. Naka-immerse talaga yes, sila ma'am. po sa tinuturo That's nila. true. No? So we need professors na talagang sila, practitioners ng kanilang yung mga field no of specialization, sabi nga. Okay, at siguro may ano ba tayo announcements? Ito. I think itong mobile clinic. Yan ang Okay. muna. Yan. And of course yung ating fiesta upcoming, no? Okay, para Yung dalawa sa lang. schedule po ng ating medical mobile clinic. Oh, yun ang mga tapos ng date Okay. ano na tayo. Sa Yan 21 yan. 21 po ito. Ngayon po ito, no? Sa San Francisco, Macabebe. Abangan po niyo diyan. Sa 24 naman po, dito po sa Pulong Maragol, Angeles City. Hoy, taga-Angeles ako, no? At sa Angeles pa rin, sa Balibago po, no? Sa ito pong May ito. Halos patapos na po sila. Siguro si Jeff, dito po Ayun, sa mga piyesta. sa piyesta, kapistahan po ng City Yes, of San nagpe-fiesta kami Fernando. dito Yes. sa siyudad ng Siyudad, San Fernando. Okay. Abe ating magbaliking piyesta. Mark your calendars as we bring you Kayabe Fest 2024. Bengining Mayo at 30, mikiti-kita mong king Mega World Capital Town, Pampanga. Pampanga. Agnanagnan, magkandat, magsaya. Abe-abing pag-celebran ng kakatamong piyesta. This is a free concert. Mantuna kang number kaya mo. Save the date, May 30, 2024. Ibayad ba yan? O free? Free yan. Wow. Yes, oo. Okay na, no, Amo? Oh, yes, oo. Thank you po. At malapit na lang, a Okay. few days ay magbibigyan Magpapisa tayo. kaya mo? Mag-uumpisa na rin yung aming mga novena masses dyan sa Metropolitan Pista rin sa inyo. Cathedral. San Yan. Fernando ka. Oo. Dito citywide ang fiesta. Citywide siya. Kaya talagang Make it. ito'y isang concert na yugyugan na. Okay. So makiyabeta mo po kining katamong selebrasyon ng fiesta ng San Fernando. Okay. So yung ating mga ating programa sa araw na ito, no, from morning to evening, 10:30 a.m. po may rosary tayo, 11 a.m. May misa tayo diyan sa ating Radio Chapel, no. Ako pa lang magmimisa dito, no. 11 a.m. 3 p.m. po ang Chaplet of the Divine Mercy, 3 p.m. o 3:30 p.m. Sunis, Kapampangan. 5:30 p.m. Monday, Novena to the Holy Spirit. At mamaya pong 6 p.m. magbabalik pa rin ako para sa ating Barkadahan kay Kristo Monday episode with Sister Sol Ahos and Rose Feliciano ng Migrants Ministry. At 7:30 p.m. po, ito may po tayo, it's psych time, yung ating mga grupo ng mga psikologista. Ayan. So mamaya ko na yung ating schedule para bukas, no? Okay, paalam, pasalamat and greetings sa Brother Noel. Baka may mga announcement ka? Yan, nagpapasalamat lang po ako sa mga lahat ng communities na dumalo kahapon, lalong-lalo mga committees din, no? Lalo na sa youth, si Sister Abby David, at saka si Brother Roger sa music ministry. Napakagaling ng mga music ministry namin la Spirit of Love, Life Giver, El Shaddai na po kahapon. Ang galing-galing po rin nila. So maraming salamat po sa inyong lalong-lalo na mga financial na binigay ninyo. At least, siyempre, good governance, ipapakita po natin lahat yan after Yeah. the event na po. Maraming salamat po. Thank you, Brother Noel. And of course, Brother Jeff. Yan, salamat po, Ma'am Crizel Gloria, sa ating guest po. The same time, yung kahapon, in line with that, yung Corpus for Christ Pampanga, nagkaroon po kaming 34th anniversary sa Laos Group Event Kahapon Center. yan? Whole day po, 8 a.m. until 6 p.m. Wow. So, yun po, yung misa po namin, pinangunahan po ni Father Deo Gracias Gan. Jump pack sigurado yun. Opo, sa puno po yung Laos Event Center. Pag anniversary namin, lagi pong gano'n naman. That's right. Oh. And incidentally, yun po, nag-perform po yung Cluster 4. Kami po yung Central Cluster 4, yung sa Buaga Festival. Sama ako sumasumayaw. Imagine that, Among. Ayun, greetings po sa mga kasama po namin sa DABSU, Santo Tomas Campus, and also sa mga kasama sa Extension Office po namin. And also siyempre, yung parokya po namin sa Mancha, sa among Ronicao, sa Santa Yeah. Lucia, si among Mel Sitchon, baka magtampo sila sa akin. Knights of Columbus, Pre-K na, and yung Corpus for Christ sa Central Sector.
Dakal po, and so also yung family. Amang dakal po salamat. God bless. Tsaka yung Yes. ano po sa namin, no? Yung Metanoia, Metinoia, every Sunday, 7:30. Tsaka pong Like Ko, Love Ka, every Saturday naman po. 5:30. 5:30. In demand masyado. Ano yun? Tama. Hindi ko alam na pinasukan mo na yung pagsasayaw, Jeff. Oo, mo kailangan. Ang hirap pala maghanap Oo. buhay, no? At ako'y talagang you surprise me. Oo. Bagong talent. Siyempre, Bagong talent ba binigay yan? niya. Dati ako, May technology Michael ka na. Jackson ako. Madam Crisel, baka yung family mo, are you single or married? Single po. Okay, yung family mo na lang. Napakaganda po ni Ma'am. Naku, Crisel. baka Miss may- Universe, ayan, mabali ang ganito. Oo. Kaya nga, no? Yung family mo or friends or something, no? Yes Shout out. po. Shout out sa papa ko po, saka sa kapatid ko. So sana, papakita ko sa kanila yung recording na to. Yes, And oo, sa mga nakaano tayo. office mate ko po na supportive, ayun nga po, yun, kaya dalawa yung lumabas po doon, DOST, PSTO, sa PSTC. Oo, dalawa, yes. Oo Opo. nga, I've Nakatutok noticed sila that. sa office po yan. So hello po Oo, sa baka hindi ka makapasok dyan sa office mo, ha? Kay Ma'am Michelle. kay Ma'am Shay po, Sir Kenneth, Ayan. Ma'am Sai, Ah. si Sir Joe po, Sir JM, Ma'am Rox, Ma'am Celine po, and si ano po, saka yung wala po sa office ngayon si Ma'am G, pero sana nakanood siya po. Okay. So, kompleto na. At yung pangako, huwag mong kalilimutan. Oh, part two. May part 2 ito. Dahil di pa tayo tapos sa DOST. Ito'y ano lang, patikim lang ito. Oo. So, thank you, Madam Crisel, and the rest of my co-anchors. No? At ito po ang inyong lingkod, si Father Pep Bakay po ito, ang inyo pong among sa Impapawid at Station Administrator ng 91.9 Bright FM. Muli pong bumabati sa inyo ng isang magandang umaga. Ingat lang po at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po. Salamat.